Kumusta ka naman ngayon? Oo. O gayon. Si Kuya pala mga kasinag ang nag-aalaga muna nito. Gawa ng doon sa amin kasi sa Diak, walang mapagtalian, gawa ng may mga tanim ng palay. Kaya bago mag Christmas, iniwan ko ito kay Kuya Bido. Pag natapos ng palayan, ang pagtatanim ng palay doon sa Diak, kukunin ko na ito sa kanya mga kasinag. Tayo na ulit ang mag-aalaga. Ito na siya oh. Ayan oh. Diba? Dito ko siya iniwan. Oh, ano? Kumusta ka na? Kumusta ka naman ngayon? Oo, huwag ka lalapit. Anong pangalan nito kalabaw na ito? Ay, sige kumain lang kayo kumain. Ayan mga kasinag, nabisita ulit natin. Masaya ako at napuntahan ulit natin dito mga kasinag si Magayon. Siya nga pala mga kasinag, update ko pala kayo mga kasinag dun sa ihiningi ko pong tulong sa inyo. Para dun sa isa nating viewer na pumanaw. Ibinigay ko na kagabi mga kasinag yung nalikom natin na 1,700. Ibinigay ko na po dun mga kasinag. Nagpicture na lang kayo mga kasinag para patunay po na ipinaabot ko talaga sa kanila yung ipinabigay yung tulong. Nagpicture na lang kayo mga kasinag bilang respeto po sa namatayan. Nakakahiya naman kung magbablog pa ako. Iyan yung ebidensya mga kasinag na napaabot ko na sa kanila yung ihiningi kong tulong sa inyo na pagsama-sama nga natin at nakalikom tayo ng 1,700. Yung namatayan pala mga kasinag, hindi pa nakukuha yung death certificate, gawa ng malaki pa pala ang bayaran nila sa ospital. Hindi pa nire-release ng ospital yung kanilang hanggat hindi nila nababayaran. Kaya mananawagan po ulit ako sa may mga busilak at nakakaluog sa buhay dyan. Mga kasinag, baka pwede naman ulit makalambing sa mga nakakaluog dyan na ilalagay ko lang dito mga kasinag yung kanilang GCash number. Para yung matutulong, direct nyo nang maipadala sa kanilang mga sinag. Yan lang po ang tanging lambing ko ulit sa inyo. Muli po ako nakikiusap mga kasinag na sa may mga mabuting puso dyan at mga nakakaloog naman. Tulungan po ulit natin sila mga kasinag. Kahit pa barya-barya lang mga kasinag, isend nyo lang po sa GCash number nila. Ilalagay ko po dyan sa comment section ang kanilang GCash number. Sinabi ko naman yun sa kanila na nakausap ko na rin sila na GCash na nilang ilalagay ko, hindi na yung GCash ko. Kaya mga kasinag, sa lahat po ng tutulong, magpapasalamat po ako at si Lord na po ang bahala sa inyo. Maraming salamat po sa mga nagpaabot ng tulong, sa mga nag-send sa akin noon. Salamat talaga ng marami. Sa namatayan, muli kaming nakikiramay. Maraming salamat po. Ngayon mga kasinag, magpalipad tayo ng drone. Paliparan natin itong area na ito. Subukan natin kung gaano kaganda ang view. Subukan natin mga kasinag paliparin. Kadakula ngayon naglulupad. Diyan mo lang. Asa si Magayon? Asa na yun? Pighanap mo. Saan? Kamuti. Ayun si Magayon mga kasinag. Ayan si Magayon. Puntahan natin si Magayon, puntahan. Ayun nagtatakbo si Magayon, kitang-kita. Kinain pala yung kamuti ni Kuya Bido.
Ayan si Magayon, oh. Ayan na, hila-hila ni Kuya Bido. Eh, Magayon! Ano? marita na nagsabsab ni Yug. Pag nasa budan niya, saka may ng ibang masabsab. Pigiling. Pigiling ba kasi drone? Ito nga mga drone. Oh, ayan na, oh. Ano daw kaya yan? Siguro ni pati oh. Oo. Oo. Hindi na suagon pag Ano? ko talaga Oo. Wag mo ka. Kapay. Kapay ang... palapan. Lagandulag oh. Nagpasarog. Nagpasurog. Kastani o ka to. Piga marahilin. Pagkain ba ya oh. Madilim. Ay, kita. Marani na naman oh. Oh. Marani talaga oh. Oh. Sugudon garong. Parani-rani. Parani-rani on bulag. Oh. Ah, tinitingnan mo. Oh. Ano na naman? Pasurog. Kastang kayo nagburangan. Huwag suot ka naman dyan. Oo. Oh, halos ka na. Ano pati sa Magayon oh. Muto na duwang. Okay. Okay na mga kasinag. Nakuha na natin mga kasinag ang magandang view dito sa lugar ni Magayon. Paliparan natin ng drone. Kakatawa naman, ang ganda. Ayan oh, kitang-kita pa tayo. Ayan, ayan. Naka-open pa yung camera. Ayan, ang ganda. Stop muna. Nalubat na! Kaya pahinga muna mga kasinag. Nalubat yung isang ating battery.